So ayun guys, another unit tayo ngayon. Bali diagnosing to. May vibration yung kanyang makina. Yan, lakas ng vibration niya. Pag ganito, meron niya na misfiring, isa sa mga cylinder. So titingnan natin kung ano yung misfiring niya, kung ano yung cause. Tapos maingay din yung kanyang tensioner bearing. Ayan, pati yung belt nakalagitnit, naka-aircon siya. Mas ramdam yung kanyang vibration pag naka-AC. Yan, pag naka-off, yung parang sumisirit yun, yung sa, yun, sir, sa compressor. Yan o, pag naka-on yung AC. Yan o. Pwedeng ano yan eh, pwedeng kulang sa freon gas pag ganyan. Wala na yan. Wala nang lamig, halos wala nang lamig. So nag-engage pa naman siya, meron pang tira yan, hindi pa nauubusan pag ganyan. Ayan o. So maingay yung compressor, pwedeng kulang yan sa freon gas, lalo na pagka matagal siyang lumamig or halos wala na siyang lamig. Pero pag nag-engage pa yung kanyang compressor clutch, ibig sabihin may laman pa yan na freon gas, kulang lang. Okay, off muna natin. Wala siyang ingay pagka in-off yung AC. Ayan, so bali yung ilaw na ABS, tapos yung sa handbrake, bali dati pa yan. Ayan o, hindi siya nawawala, sabay lagi yan. Pwedeng sa ano yan eh, sa sensor or wiring ng sensor. So yan ang ano niya, brake fluid. Titingnan nyo rin na pagka merong mga ganyan nakailaw, brake fluid ko nasa tamang level. Tapos ito yung nakarekta yung auxiliary fan. Yan o, grabe yung vibration niya. Sumasayaw-sayaw yung makina. Sumasayaw. Ito yung... Tapos tingnan nyo rin yung fluid niya. Kung hindi naman nagbabawas, pwedeng ano yan sa ABS sensor. Ayan, yung kanyang fluid, marumi na. Pwede rin ganon. Ayan o. Tapos yung tubig niya sa reservoir. So ito guys o, baka dito yan may leakage yung kanyang AC, kaya nawala yung lamig. So yun nga guys, natanggal na natin yung cover ng ignition coil. Tapos yung mga tornilyo niya dito, tinanggal na natin yung tatlo. Ngayon titingnan natin kung anong cylinder yung nag-misfire. Meron din tayong video nito kung paano natin dinayag-dose. Pero ito, papakita ko ulit sa inyo. Pag ito yung nag-iba, yung tunog, ibig sabihin okay. Pag hindi nag-iba, ibig sabihin doon yung misfiring niya. Yan, okay. So cylinder 1 ayos. Tapos ito cylinder 2. Kapit na kapit to. Kapit na kapit. So luwagan muna natin kaunti. Tapos sa cylinder 2 naman tayo. Pag hindi nyo mahugot tong ignition coil, gagawin nyo dito lang sa socket. Hihugutin nyo lang to. Pag nag-iba yung tunog, ibig sabihin okay. Pagka hindi, dyan yung misfiring nya. Yan o. Huwag na dito. Ayan o. So cylinder 2, walang pagbabago sa andar. Ayan o, walang pagbabago sa andar yung cylinder 2. Ito naman guys yung sa cylinder 3. Ayan o, namamatay. So ibig sabihin okay to. Na cylinder 1, cylinder 3, nasa cylinder 2 yung kanyang misfiring. So gagawin natin dyan, pagpalit-palitin natin yung ignition coil. Dito sa may misfiring, tingnan natin, ililipat natin dito. Then nga guys, natanggal na natin. Bali yung ignition coil niya sa cylinder 2, sunog na sunog na. Ayan o, tapos naiwan din yung kanyang spring doon sa loob, sa may spark plug. Tatanggalin natin yan. So dito pa lang malalaman nyo na ang problema yung ignition coil, kasi sunog yung ignition coil niya. Ito yung normal na ignition coil. Yan. So gagawin natin, tanggalin natin to na spring, tapos palitan natin itong ignition coil. Titingnan natin kung magiging okay na yung kanyang andar, kung wala na siyang misfiring. Pag wala na, so okay na, solve na yung problema natin. So ayun nga guys, tinanggal natin yung kanyang spark plug. Tingnan nyo, crack na yung spark plug nya, buti hindi naiwan sa loob. Tapos sunog na rin yung kanyang negative electrode, tapos wala na yung positive electrode nya sa gitna oh. Wala na, sunog na talaga. Delikado to. Yan o, pag naiwan niya sa loob, baklas yung cylinder head nyo. Yan din, ang cause kung bakit nasunog din yung kanyang ignition coil, dahil dito. Nababasa ng oil, galing dito sa kanyang valve cover gasket, pumapasok doon sa may spark plug. Tingnan din natin yung dalawa, baklasin na rin natin para kita natin kung okay pa. Ayan nga guys, tinanggal na rin natin yung tatlong spark plug. Bali yung dalawang spark plug niya ay iridium na NGK. Ito lang ang naiiba, yung dalawa okay pa to. Ito lang ang papalitan natin muna. Tapos itong ignition coil. Tapos check natin ulit kung may misfiring pa rin siya. Pagka wala na, okay na. Yung dalawang ignition coil ayos pa naman. Ito yung isa.
Ayan, okay pa naman to. Yan, ayos pa. Ito na nga yung ipapalit natin na spark plug. Bali, iridium din to. Pero ito yung spare ko sa sasakyan. Ito na muna gagamitin natin pang emergency kasi wala tayong mabibilihan muna ngayon. Iridium din to na NGK na spark plug. Ito kasi ito yung medyo mas mahal tong spark plug na to, yung ganitong klase. Tapos meron pa tayo ditong isa pang natitira na ignition coil, saktong-sakto. Kasi pag bumabiyaya ako, lagi ako nagdadala ng ganito. 3 ganito dinadala ko. Para in case na magkaberya sa daan, mag-misfiring, masiraan ako, masunugan ng ignition coil, so meron tayong pamalit. Lagi ako nagdadala nito, lalo na pag bumabiyaya tayo ng malalayo. Pati yung mga spare na spark plug. Lilinisan muna natin itong mga spark plug bago natin ibabalik. Tapos check natin ulit kung meron pa rin siyang misfiring. Ayan nga, naibalik na natin yung mga ignition coil tapos yung mga spark plug. Naglagay din tayo ng anti-seize sa thread ng spark plug. Ngayon papandarin na natin, check natin ulit kung may misfiring pa rin siya. So paandarin na natin. Yes. So ayan, ayos na. So observe muna natin kung magbabago pa rin yung andar niya. So tayin muna natin na mag-warm yung kanyang makina. So syempre lalabas yung check engine dyan kasi may misfiring siya. So ngayon i-clear lang natin yan. Ayan o, clear lang natin yung check engine. Scan muna natin tapos clear natin. So ayun guys, mag-i-scan din tayo. Tingnan natin kung ano yung problema, yung check engine nya. So select brand, Suzuki. Okay, read faults. Ayan o, P0351 ignition coil, a circuit malfunction. Tapos ignition coil circuit malfunction kasi nagbunot tayo doon sa may kanyang socket sa ignition coil, kaya meron siyang check engine dyan. Yan, puro ignition coil yan, yung 1, 2, 3. So 3 code yan. Ang gagawin natin dyan, i-exit lang natin, tapos erase fault codes. Okay, enter. Right, tapos antayin natin ng mga 10 seconds bago natin i-off yung susi, tapos i-on natin ulit. So wait lang natin 10 seconds, tapos off yung susi. Yan, off. Tapos on ulit. Okay, tapos check natin kung meron pa siyang fault codes. Exit, select brand ulit, Suzuki, enter. Okay, tapos read fault codes, enter. No fault codes. So ayan, okay na. Na-erase na natin yung fault code, so wala na. So gagawin natin, i-off na natin, tapos bunutin na natin tong OBD scanner natin. Off na natin. Tapos bunot ng OBD port nya. So ayun nga guys, napalitan na natin ng ignition coil, tapos spark plug, yung second cylinder. Ngayon naibalik na rin natin to lahat. Ngayon, i-check na natin ngayon kung meron pa rin siyang vibration. Paandarin natin. Okay, na-scan na rin natin. Nakita na natin kung ano yung full codes niya. Start na natin. Yan, 1 click. So, wala na yung kanyang check engine. So, bali itong ABS tapos yung foot brake. So, dati pa yan. Kailangan pa i-check yung kanyang connection. Okay naman yung brake fluid niya. Pwede ring ABS module yan or wiring. So yan ang maging cause niyan, or marumi yung kanyang sensor or mismong sensor na yung may problema niyan pag ganyan. Or pwede rin na brake light pundido pag umiilaw din yung ABS nyo, tapos yung handbrake. Pwede rin na stoplight switch ang problema or inyong valve sa stoplight. So check din natin yan. So ayan, ayos na yung andar oh. Wala nang vibration, napaka-tahimik na makina. Pandarin natin yung aircon para malaman natin. So ayan, umaandar na. Ayos. Okay na. Wala na siyang vibration. Patungan natin ng ano yun. Oh, yan oh. Kahit pinatungan na, hindi pa rin nalalaglag. So wala na talaga siyang vibration. Ayos. So okay na, problem solved. So sa bago po sa ating channel, huwag po nilang kalimutan i-like, share and subscribe ang aking channel, at pakiclick na rin po ng ating notification bell para lagi po silang updated sa ating mga video. Maraming salamat po at ingat po tayo. God bless po.